Nakompleto na po ang konstruksyon ng bakod sa paligid ng Wawa Evacuation Center sa barangay bilang bahagi ng Bayambang bilang bahagi ng pagpapalakas ng kahandaan ng pasilidad sa panahon ng kalamidad at iba pang emergency situation. Ayon sa mga otoridad, inaasang makatutulong ang proyekto upang mapanatiling ligtas at maayos ang evacuation center, kabilang ang mga kagamitan at pasilidad na ginagamit ng mga residenteng pansamantalang lumidikas tuwing may bagyo, baha, lindol, sunog at iba pang sakuna. Layunin din ng inilagay na parameters or perimeter fence na mapigilan ang pagpasok ng mga hindi otorisadong individual at maiwasan ang mga insidente ng paninira at pagnanakaw na maaaring makaapekto sa kahandaan ng pasilidad. Binigyang din naman ng mga kinaukulan ang kahalagahan ng pagpapanatili ng functional at secure na mga evacuation center upang agad itong magamit sa oras ng pangangailangan. Kasabay nito, hinikayat ng publiko na makiisa sa pangangalaga sa pasilidad bilang bahagi ng pagsusulong ng mas ligtas at mas magandang komunidad laban sa anumang sakuna. IFM News. IFM News. IFM.